Magandang morning guys. Hindi bagong araw na naman no. Maniniksay natin. Makulimlim guys, maambon. Hindi totoo yan. Kaya try natin balikan tong lake. Kasi ganitong panahon nung padali ako ng malalaki. Kaya try natin ulit guys. Ayun guys, yung lake. Try pa rin natin balikan. Baka meron. Buenas mo naman! Stay tuned lang guys. Maambon-ambon. I-probe natin guys kung talagang gumagataw sila pag ganitong muulan. Yung mga malalaki. Yan, testing natin guys. Kasi baka natsambahan lang natin. Yung talagang gumagataw sila ng ganito. Ayos. Pwedeng balik-balikan. Yan guys. Okay guys, stay tuned lang. Update ko na lang kayo guys pag may puputokan tayo. Kalajay 6 fingers. Dalag-dalag. Yun, kumulupot na. Dalag mo. Dalag guys. Kumulupot sa kawayan. Huwag kang tatanggal. Babain ko to guys. Babain ko to. Malaki. Medyo malaki. Hindi ganong kalakihan guys, pero pwede na. Dalag. Malaki din pala guys. Malaking dalag. Ako maliit. Parang maliit kanina guys.
Malaki pala. Ano kaya ito eh? Buhol. Oh, malaki siya guys. Malaking dalag. Punta muna natin siya dito. Sa taas ng lagayan ko. Ayan guys, malaking dalag. Kuya naman na natin. Malaking dalag guys. Malaki. Isang kilo siguro yan. Okay guys, stay tuned. Baka madagdagan pa. 2 hours later. Kuha tayo ng santol guys. Pang-asim natin sa dalag na nahuli natin. Kasi umulan na. Uwi na tayo guys. Kuha lang tayo ng santol. Yun o. Dalawang santol lang yan. Pwede na yan. Pang-asim. Ito yung huli natin guys. Yun. Malaki. Kulang tayo ng santol guys. Uwi na tayo. Ito guys, santol ang asim natin. Tapos uwi na tayo guys. Yan, dito na yung video natin guys. Ito lang yung nadali nating dalag. Hindi ko tinawaan yung isang malaking blabla. Hindi ko alam ano nangyari sa bala, biglang bumalok yung tali, pumulupot sa bala, kaya lumagapak sa tubig yung bala guys. Hindi tumusok. Kaya yun guys, isa lang nadali natin, muulan na kasi. Sige guys, salamat ulit sa panonood. Daanan ko na lang yung ibang spot dyan guys kung may madadali pa tayo.
Papakita ko na lang kung meron. Okay guys. Salamat ulit sa panonood guys.